saresa. Sa ewan ko anong tawag sa inyo. Ito yung saresa guys, sa amin saresa. Ayan. Ayan. Ayan guys. I'm a fool for your love. Behind closed doors, I'm a fool for your love. Behind closed doors, I'm a fool for your love. Ayan. Ikot-ikot natin guys. Ayan. Oh, nahilo ako yun. Ayan guys, ito mga talong. Talong to, taniman ng mga talong guys. Ito. Talong. Ikot na ako yung atong kayabe. Natin yung isa. Umiiyak na yung baka, hinahanap niya yung nanay niya. Ayan guys, ito tanim nila ito, ano to, mais. Dito yung mais guys, so mais yan. Mais. Lahat po yan guys, tanim ng mais. Pero di sa amin yan guys ha. Pumunta lang ako dito para ipakita sa inyo yung mismong bukid ng Tibagan guys. At saka, ang tawag dito, yung ilog. Namda? Ayan. Ano na to guys, medyo bangin na. Medyo malalim na to, ayun o. Okay, so. Guys, kasi kailangan ko talagang ipakita to. Matagal ko na kasing gusto mag vlog dito, kaya gusto ko rin kita sa buong mundo ang aking vlog guys, and I hope na nagustuhan nito ng mga ibang tao. At saka lang po naman na maraming nakaka-relate dito guys, mga tawag ito, mga taong nasa bukid. Mayan, alam nila yung patakaran dito sa mga bukid guys. Yung sobrang linaw, tapos tahimik, yung mga ibon lumilipad, ayan. At sumasayaw sila guys. And tignan nyo guys yung nakaputi, may tao doon na kumukuha ng tawag doon, buhangin. And papakilala ko yung aking kapatid na ito. Baka, shout out baka. Baka. Ayan, baka. Sabi mo baka, shout out ka daw. Wala di nakapag shout out. Sasabihin sa inyo shout out sa lahat ng mga nanonood. Ayan, tara. Okay. Pabalik na kami guys. Pabalik na. Ayan, habang naglalakad guys, medyo padilim na rin. Tingnan nyo yung sikat ng araw. Ayun. Diba ang ganda? Tingnan yung buwan, no? Diba? Tingnan
langit guys. Sobrang ganda. Okay, pauwi na kami. Bali soon guys, makakakain din kami dyan sa mismong kubo na yan kasi hindi pa siya gawa. Soon. Okay. Itong mais, ilang bulan niya ba makain din? Na, Rod. Ilang bulan? Adwa? O 2 months daw bago ano to lumaki. Yung mismong mais. Ayun o, meron ka na guys. Ito, may talong. Ayun o, talong. O, talong. Ayan. Pabalik na ako. At least nakapag-vlog tayo guys. May vlog na rin ba kayo? Ano po? Oh. Ano po? Oh. Ay, alikya po. Jessica yata ito. Yo. Mm. Ayan. Pauwi na kami guys. Ayan. Dito muna tayo tumawid sa mismong irrigation. Ang tawag ito. Yung ilog. Ayan. Oh, bike ya? Oh. Ayan daw, bike na motor. Ayan. Bike na siyang motor na. Bike na motor pa. Diba? Ano yun? Di-assemble lang yun. Yan, tingnan nyo guys oh. Yung lugar ng ilog. Medyo madilim na guys. Anong oras na siguro? Mga nasa 5:45. Mga ganitong oras na siguro dito. 5:45. Ayan. Yan, naglalakad na lang. Mas gusto ko pa kasi maglalakad para ma-exercise. So itong kasama ko ng pinsan ko, nagbike. Kaya nagpatulong ako sa kanya. Yan, shout out kay Aaron Mendoza. And guys, time to shout out guys, and shout out po sa lahat po ng mga nanonood din guys. Shout out po kay Julie Flores France, RMRTV, Apong Edson, Apong Ronel, Koisbu, Kala Isla, Miss Nilakay, sino pa ba? Si Milyonaryong Ujamot, si Ma'am Beth, si Ma'am Jennifer, si Ma'am Zoe Blanco, si ba bang mga hindi ko na shout out yan guys, si Elela, Celsi, Kapampangan, Scotland, Joel Magat at Ariel Buho, and sino pa ba? Kalimutan ko yung ibang nagsa-shout out sa lahat po ng mga members ko, Tita Dens, si
si Madam Guapa, sino pa ba mga hindi ko na shoutout sa mga members ko, si Inday Mama Vlog, Josa, si Teres Morales, at isa-isahin ko ba yung lahat, nakalimutan kong ibang na-shoutout ko, at sino ko ba, si Sibyl BG, my friend from Bulgaria, shout out to you. Thank you for always support my channel, Sibyl BG, thank you. And shout out din po sa aking pamilya, family Laksina and family De La Cruz. Siyempre, hindi makakalimutan yung lahat ng mga tumulong, sa lahat ng mga tumulong sa panonood nito guys. Shout out sa inyo. And sana po guys, huwag po kayo magsawang manood ng mga video ko guys at saka mga vlog ko. And sa lahat po ng mga tumututok LS ko kada Tuesday hanggang Sunday guys. Maraming salamat po. And sana po guys, sa lahat po ng mga nanonood nito ay maging inspirasyon po, lalo na sa mga taga province. Salamat po sa lahat. Ito po, pauwi na. Si tatay yung nagbabangkain. Si tatay yung nagbabangkain. A few moments later.
Bawi.